Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Duterte hindi na raw natutuwa sa sunod-sunod na mga landslide ayon sa palasyo. Na-recover na bangkay sa Naga, Cebu, sanhi ng pagguho po ng lupa, nasa 29 na. Dating DNR Secretary Lopez, pinayuhan po ang DNR na kumilos na bago pa may mangyaring muli sa mga mapanganib na lugar. Vice President Robredo, hinikayat po ang publikong makiisa kontra sa panggigipit at pag-iwas po ng gobyerno sa mga isyu ng bansa. Samantala, Enrile, binatikos po sa kanyang pahayag na walang kritiko daw ng Marcos ang inaresto. Senator Bam Aquino buenaltahan si Enrile. Senador Bong Revilla, tatakbo nga ba sa 2019 elections? At mga kalye po sa Boracay nakahanda ng muli sa pagbubukas nito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa pang-Biyernes na edisyon ng Palatuntunang Kamaong Acero. Dispensa po sa ating boses at tila medyo pilit. But just the same, medyo namamaos man tayo po ay nakahandang maglingkod sa sambayan ng Pilipino. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs team. Ang ating Operations, Engineering, Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop and our producer, head writer, Angeline Valencia. Kami po ay ready ng maglingkod sa araw pong ito ng Friday, September 21, siyempre, 2018. Kumusta po ang ating mga OFW na dapat po ay napaglilingkuran po ng gobyerno at ng ating lipunan sa lahat po ng oras. Hi sa mga nasa Metro Manila. At siyempre ho sa mga nasa iba't ibang lugar sa Pilipinas at mga kababayan natin na nasa iba't ibang lugar na sa buong mundo. Oras po natin mga kapatid, 20 minutos na. Makalipas po ang alas 7 ng gabi. Ayan, iinom ako ng mainit na tubig ulit. Saglit ha. Ayan, para medyo may puwersa ng konti ang ating boses mga kaibigan. Dun po sa ating tanong sa bayan, eto po ang mainit na pinag-uusapan ngayon. Makisali po kayo, no? Dapat bang bumalik na lang si Mocha Uzon sa showbiz? Repeat, dapat bang bumalik na lang si Asek Mocha Uzon sa showbiz industry? Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Well, dun po sa mga nais sumali sa atin ng live, pwede niyo po kami tawagan sa 0927-494-2175 kung Globe po ang inyong ginagamit, at kung smart naman, talk and text or Zan, do reach us via 09497365,000.
At pakilike po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines. At isubscribe din po ninyo ang ating YouTube channel ng Leader News Philippines. Yung mga sagot po ninyo sa ating survey question na dapat nga bang bumalik na lang sa showbiz si Mo Kauson, i-comment po ninyo sa ating live FB page immediately after our sa baba po ng ating live video. Happy birthday muna sa mga may kumplianya sa araw pong ito ng September 21. Ang araw pong ito ay dito po ginugunita ang malagim na istorya po ng martial law. Ayan. So dalawang panig po ang nagpapaligsahan ngayon. Yung mga na-imbwelto po sa martial law, sinasabing maganda raw ang martial law. Yung mga naging biktima po ng martial law, itinuturing po nilang isang madilim na kabanata ng ating bansa ang pagkakaroon po ng martial law sa kuko ng dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. So may mga aktibidades pong naganap sa ating bansa. Of course, paggunita at pagtuligsa siyempre sa mga pang-abuso nung panahon ang martial law po ay in effect. Ipinatupad po ni Marcos sa ating bansang Pilipinas. 22 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi mga kapatid. Ano? Ulitin natin yung ating survey question sa bayan. Tanong po natin sa bayan, dapat nga bang bumalik na lamang sa showbiz industry si Mo Kauson? Sir Rafi Bianson dyan sa... Saan ka ba, Sir Rafi? Parang Katarman, Northern Samar yata. Lumipad si Sir Rafi. Good evening, sir. And kay Pakibati naman, kay Tess Clidera. Hello, Ka Errol, sabi ni Butch Arcangel. At magandang gabi po, Sir Errol, sabi po ng mga miyembro po ng Pasukin Riders Club. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Okay, sige. Reports mo ng ating padaanan sa ating palatuntunan, mga importanteng reports na may kaugnayan po sa mga nangyari po sa araw pong ito ng Biyernes. Wherein ginugunita po yung martial law. Of course, ang mga nakita po nating na-involved sa mga activities ay yung mga naging biktima po ng martial law o di kay may kanya-kanyang istorya po ng karanasan sa kapanahunan po ng batas militar. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Sige, alamin natin ang report na ni partner Gani Oro, ang ating ginagalang at hinahangaang radio and television anchor at anchor po at News and Current Affairs Director ng Leader News Philippines, partner Gani Oro, live mula po sa iba't ibang location sa Maynila. Alamin natin kung anong mga nangyari, kaugnayan po sa paggunita ng martial law sa ating bansa. Parang Gani, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Ito ang magkasanib na diktadura ng malalaking Panginoong may lupa at Kortes sa Kumpador sa ating bansa na pinagtatanggol ng pasistang krimen U.S. Duterte. Dahil ito, kasama natin kasama rin po dito sa minority bloc. At itong grupong ito ay kasalukuyang nagtitipon-tipon sa lugar nito. Sila yung grupo din at napasama rito yung galing ng Mindiola kanina. Yung mga nanggaling ng Liwasang Bonifacio ay dito po nagtagpo-tagpo sa Luneta. At gaya ng ating makikita, mayroong barricade na mga pulis doon. At yun po lamang ang pagitan ng mga pro-Duterte doon sa Quirino Grandstand at itong mga anti-Duterte o anti-martial law naman ang nagtitipon-tipon ngayon dito sa Rojas Boulevard, katabing-katabi lamang ng flagpole at harap ng monumento ni Dr. Jose Rizal. Narito ang ating mga naging panayam sa ilang prominenteng tao na ating nakita at na-interview ngayong araw na ito.
Ano ang inyong maalala? Ano ang mariing tinututulan ng mga magsasaka sa batas militar? Ay yung pong patuloy at patuloy pa rin at dumadaming mga kaso ng paglabag sa karapatang pantao at katulad po ngayon na sa ilalim ng mahigit 2 taong panunungkulan ni President Duterte ay meron na pong naisa dokumento at naitalang mga 106 na po na mga magsasaka at leader magsasaka ng biktima na extrajudicial killings. Presyo. No, presyo, sweldo, di ba? Kaya nga ang panawagan namin, yung presyo ang arestuhin. Di ba? Yung gutom ang patayin. Yun ang aming panawagan. Kaibigan, narito pa rin po tayo sa kanto ng Rojas Boulevard at Calao. At kung makikita ho niyo sa background ang formation ng mga PNP, Philippine National Police, shield with shield, nakikita natin ngayon. Barricade sila rito patungo ng area ng Luneta, galing po ng Rojas Boulevard sites. Mga kaibigan, narito pa rin po inyong likod, Gani Oro, na dito sa kanto ng Rojas Boulevard at ng Calao. At katabi natin ngayon dito si NCRPO Chief Guillermo Elizar. Sir, dalawang grupo itong magpapakita at magpapahayag ngayon. Quirino Grandstand, yung mga pro-Duterte at may mga darating na mga anti-Duterte. Paano nyo hahatiin po yung inyong puwersa ng PNP? Yes, unang-una, ito naman ay base rin dun sa aming mga earlier dialogues or coordination with those groups that will be joining these activities. Kaya nga, napag-usapan, napagkasunduan, yung mga pro-Duterte ay dun nga, isa na banggit mo. At dito naman, itong mga anti. So, kung titingnan natin, meron tayong physical barrier na nagsiseparate sa kanila. At the same manner, may mga pulis tayo. We are deploying around 4,000 police personnel dito sa area na ito. At ito ay more than enough para masecure natin at masiguro na hindi magkakaroon ng mga untoward incident dito. At alam mo, Gani, napakalaking bagay kasi na nagkaroon tayo ng pag-uusap dito sa mga leaders nito, just like what we experienced in the previous 3 zonas. Dahil kung meron pag-uusap, merong kasunduan at may kasunduan, may mga alatuntunin tayo pwedeng ilato in first dulo at alam po nila yan. So very strict ang inyo pong ipatutupad. Hanggang saan lang talaga itong mga grupong ito para hindi sila magkahalo-halo o maiwasan ang encounter? Unang-una, itong Rojas Boulevard, meron naman dito kasi na sinasabi natin physical barrier nga na kung saan nasa kabila itong mga supporters ng ating pamahalaan at dito naman ito nga yung mga critical to this government. At meron silang shields na hawak-hawak dito at sila ang nagsisilbing barrier, no, o pagitan, no, bukod sa isang bakod dito ay 2 linya ng mga PNP kabilaan ang nakahanay ngayon. Sila po ang naghihiwalay sa pagitan ng mga anti-Duterte protesters na ngayon ay sasagawa ng palatuntunan dito sa tabi ng monumento ni Dr. Jose Rizal. Sa gawing dulo naman, makikita yung Quirino Grandstand doon. Doon naman yung ating pinuntahan kanina na grupo po naman ng mga pro-Duterte protesters. Pero bukod sa mga tauhan ng PNP na ito, meron pang nagbabantay. May 2 gwardiya rito. Ito yung kalabaw. Ayun, si Kalakian. Makita natin. Parang nanunuwag na kalabaw na nandun ngayon, mga kaibigan. Pero walang magagawa itong kalabaw na ito dahil estatwa lang po yan. Hindi gumagalaw at hindi kumikilos. Pero nakita mo naman, para bang yung kalabaw galit na galit. Hindi natin alam kung sinong gustong suwagin itong 2 kalabaw na ito. Ito yung isa at yung isa sa bandang nandoon. Ang makikita nyo, hanay ng mga PNP ay patuloy pong nag-aabang at in order kung ano po ang dapat nilang gawin dito sa paghahanda para maiwasan po naman ang gulo. So yan ang sitwasyon dito ngayon sa magkabilang grupo ng mga nagpapahayag ng kanilang mga damdamin mula po naman dito sa Quirino Grandstand sa gawing kanan ko at ang hanay naman ng mga anti-Duterte ay dito sa tapat ng flagpole ni Dr. Jose Rizal. At iyan pa rin, mga kaibigan, ang ating may ulat mula rito sa Luneta sa Rojas Boulevard. Ito po naman si Gani Oro, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Thank you so much, Paring Gani Oro, sa balitang yan. Kaibigan, naghatid sa atin sa oras na 31 minuto sa po makalipas ng alas 7 po ng gabi. Anong masarap na ulam pagka Friday? At medyo maulan-ulang Friday. Dun po sa mga na night out dahil Biyernes. Magtira po kayo ng pang-uwi po ninyo, no? Kasi may mga kababayan tayo na talagang sagad-sagaran pagka napatagay ng barkada, pati pag-uwi nakakalimutan. Kahit sumakay na sa sasakyan ay nakakarating sa ibang lugar. So, ano man pong sobra ay masama, ano? Yan po ang ating paalala. Right, isa pang report mula sa Southern Metro Manila. Anniversary, yan, ibang report. Sige, dakuhan muna natin ang report ni partner Boyet Guillermo. Real property tax daw sa Pasay, pinangangambahang magtaas. Bakit kaya magtataas ang bayad sa buwis ng property or RPT po dyan sa Pasay City? Alamin natin sa report ni partner Boyet G. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Magandang gabi din, Errol. Nagtaas ng real property tax ang pamahalaang lungsod Pasay nitong taong 2016 at ngayong taon ay pinangangambahang itaas ito muli. Ayon kay Richard Advincula, dating konsehal ng lungsod, malamang magtaas ng amilyar o ng buwis sa real property ang pamahalaang lungsod kung magtuloy ang inutang nitong 6 na bilyong piso para sa nakatakdang mga proyekto ng lungsod sa Philippine National Bank. Ayon sa konsehal, walang justification ng gagawing pangungutang ng kasalukuyang administrasyon ng lungsod Pasay. Ginit din ito ang ipinalabas na obserbasyon ng Commission on Audit ukol sa pangungutang ng lokal na pamahalaan sa PNB ay hindi umano advisable dahil sa magkakaibang katangian ng dalawang bangko. Inihayag din ng dating konsehal na nalugi ng 100 milyong piso kada buwan ang pamahalaang lungsod sa dati nitong 2 bilyong inutang sa PNB na binubuno pa daw hanggang sa ngayon. Kapag taas pa nga daw ng buwis sa real property ngayong taon, ito, bakit wala namang infrastrukturang proyekto ang naipapatayo ng kasalukuyang administrasyon ng Pasay? Hinala ng konsehal sa perang uutangin, gagamitin umano ito sa politika ngayong papalapit na ang eleksyon. Dahil dito, sinabi ni Advincula, sobra na ang nagaganap na korupsyon sa lokal na pamahalaan na dapat nang matigil. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet G. Ayan, yan yung kanyang nakakatakot na report sa mga nagbabayad po ng real property tax sa Pasay City. Madalas yan po ang nagiging bunga sa mga bayaring buwis kapag ka ang LGU ay nangungutang ng nangungutang. Ang napaparusahan po ay ang mga nagbabayad ng buwis. At madalas po ang mga LGU yung nangungutang, bagamat wala namang umaamin, ay nagkakamal po ng salapi sa mga komisyon ng utangan. Oo, sa mga komisyon ng utangan at sa mga SOP, sa mga binabalak na proyekto at ipinatutupad na infrastructure projects. Ang nakakabwisit lamang dyan sapagkat kung kailan ho nalalapit ang eleksyon, saka sila gumagawa ng mga salamangka, mga palusot, mga magagandang pananalita para lamang ilusot ng ilusot ang kanilang mga planong pagmamaniobra upang makagawa po ng sandamukal na pera. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening din kay Leslie Evangelista at sa mga OFW sa Middle East. Ulitin ko pala yung ating paalala sa lahat pong mga nanonood sa atin. Patuloy pong may mga umiikot, patuloy pong may mga nanggagancho, may mga nanloloko sa Facebook, sa online, sa internet. Mga taong nag-aalok po ng mataas na interes sa mga investment.
mga taong kunyari mga funders, financiers sa casino at nangihikayat sa mga OFW na mag-invest sa kanila kapalit ng pagkalaki-laking tubo after 10 days or 20 days. Marami po ang naluloko, marami po ang naiinganyo sapagkat sa napakalaki na maigsing panahon ay kikita ng malaki ang kanilang mga pera. Ulitin ko mga minamahal nating mga kababayan, whether kayo po'y mga OFW or mga nandito lamang po sa Pilipinas o mga residente na po kayo sa ibang bansa, wag po kayong papatol sa mga ganyang alok sapagkat yan po ay obvious na panluloko at obvious na kayo po ay nais pong silain ng mga mandarambong na ito para ang perang pinaghirapan po ninyo ay sa isang iglap mapunta po sa kanila sa pamamagitan ng panluloko po sa inyo. Ulitin ko ha, pakaingat po kayo sa mga nagnanais pong magnegosyo pero nagmamadali, pakitain ng pera sa pamamagitan ng sinasabing investment at madalas nauuwi po sa iyakan at reklamo dahil kapag ka diniposito na po sa mga bank accounts ng mga sindikato, ang kanilang pinaghirapang pera ay kusang parang bulang naglalaho ang mga kausap. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Good evening sa aking ever dearest Labidab, Mama Jing. Nanonood sa atin. At sa mga viewers natin sa abroad, syempre, si Yetsky Aquino Clavisillas dyan sa Banyo Tiwelbay nanonood sa atin. Sa Monday ay may hahalibasin po tayong another problem ng mga OFW, ng OFW at ng mga OFW pa rin. Dami-dami pong inire-refer na po sa ating problema ng mga OFW, no? Sunod-sunod po itong tatrabahuhin po natin. Medyo palalakasin ko lang ang aking boses at medyo tinatamaan tayo ng virus yata ito. Monday ka na, Yetsky ha, yung inirefer mong problema para sapol na sapol ang aksyon sa idinulog mong iyong naranasan dyan sa Etihad Airlines. Samantala mga kaibigan, naging ganap na hong bagyo ang minomonitor na low pressure area po ng Pag-asa sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Alam niyo bang ayon po sa Pag-asa, nasa tropical depression na po na category ang isang mahinang bagyo yung dati pong LPA. Gayunman wala pa manong epekto ang nasabing sama ng panahon sa alinmang bahagi po ng bansa. Nasipat po ng Pag-asa sa layong 2,000 at 160 kilometro sa silangan po ng Bicol Region ang bagyo. Inaasahang papasok po sa PAR sa darating na weekend ang naturang sama po ng panahon. Sakali, tatawagin po ang bagyo bilang Tropical Cyclone Paeng at magiging pang-anim na bagyo na para sa taong 2018. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa iba pang mga importanteng balita sa ating palatuntunan. Mga balitang hinihintay po ng ating mga kababayang OFW na nasa ibayong dagat at tanging sa online program lamang po nakasandal para malaman po ang mga totoong kaganapan sa ating bansa. Dismayado daw ang Pangulo dahil sa nangyaring landslides ulit sa Naga City sa Cebu. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi pa raw kasi nakakaahon at nakababawi sa killer landslide sa Itogon, Benguet ay may kasunod agad na dagok sa ating mga kababayan dahil na naman sa landslide sa Cebu kahapon. Ayon kay Roque mga kaibigan, lalong napagtanto ng Pangulong hindi na maganda ang pagmimina sa bayan o anumang aktibidad na may kinalaman po sa pagmimina. Ayan. DNR Secretary Simato. Umabot naman po sa 29 na bangkay na ang na-recover sa Sitio Sindulan, Barangay Tinaan sa Naga sa Cebu.
5 sa mga ito ay hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan, mga kapatid. Mahigit 2,000 individual na rin ang apektado at kasalukuyan pong nasa evacuation centers. Ayon kay Naga City Mayor Christine Chong, hindi raw sila titigil sa search and rescue operations na nasa mahigit 50 pa rin ang nawawala kaugnay ng insidente. Naglabas na rin po ng si Chong ng executive order na ihinto na ang pagmimina o anumang quarry operations sa buong Naga habang muling ipinasusuri po sa Mines and Geoscience Bureau ang nangyari. Sa kaugnay na balita, mga kaibigan, pinayuhan naman ni dating DNR Secretary Gina Lopez ang kasalukuyang mga opisyal ng DNR na agaran pong kumilos sa mga pinangangambahang lugar bago pa man masundan ang sunod-sunod na landslide sa Itogon, sa Benguet at sa Naga sa Cebu. Alaman naman daw kasi ng mga opisyal ang geohazard zone ng ating bansa kaya't hindi nararapat ang pagmimina. Dapat din daw iwasan ang tumira ng mga mamamayan sa lugar kung saan may mga nagaganap na quarry at iba pang mga aktibidad na nakakaapekto sa kalidad ng lupa. Ayon din kay Lopez, naway magsilbing paalala ang mga pangyayari sa Benguet at sa Cebu na dapat gumawa ng aksyon sa lalong madaling panahon ng gobyerno. 42 minutos na po makalipas ang alas 7 ng gabi. Bueno, ulitin natin yung ating survey question sa sambayanang Pilipino. Dapat nga bang bumalik na lamang po sa showbiz industry si Asek Maucauson? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano po sa inyong palagay? Dapat bang lisanin na ni Maucauson ang kanyang pwesto bilang Undersecretary ng Presidential Communications and Operations Office at magsayaw-sayaw na lamang muli? Ito po'y ayon sa suggestion at mungkahi at panawagan ni dating Senate President Aquilino Nene Pimentel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa iba pang mga balita, mga kapatid. Sinabi naman kanina ni Vice President Leni Robredo, mga kaibigan, sa selebrasyon ng misa sa De La Salle University sa Maynila na dapat ay isang leader na tapat sa salita ang kailangan ng bansa at hindi dapat nangunguna sa paghatid ng mga maling impormasyon. Anya, hindi na natin hahayaang mangyaring muli ang pagsupil ng kalayaan. Never again. Paulit-ulit natin itong isigaw hanggang sa tumatak sa isip ng ating mga kababayan na parang nagpaparinig din si Robredo sa tila pangungunsinte ng administrasyon sa mga sunod-sunod na karahasan. Para raw sa kanya, dapat daw ituwid ang pagkakamali at hindi karahasan ang sagot sa problema. Muli ring sinariwa ni Robredo ang mga sinabi ng yumaong Senator Ninoy Aquino na the Filipino is worth dying for. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sinabi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile naman na wala daw pinatay o inarestong kritiko si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong panahon ng batas militar. Hinamon din ni Enrile ang mga kritiko na ilabas ang pangalan ng mga pinaslang o pinakulong dahil sa pagbatikos ng pamahalaan ng marsyalo. Talagang madali makalimot si Enrile. Marami pang buhay po ng mga kinulong. Mga pinahirapan. Para naman sa ilang mga human rights advocate, wala raw katotohanan ng mga pahayag ni Enrile. Dagdag din ni dating Commission on Human Rights Chairperson na si Eta Rosales, hindi totoo ang pahayag ni Enrile dahil siya raw mismo ay inaresto at nakaranas din ng mga torture ng panahon ng marsyalo. Marami pa rin po ang mga buhay ngayon na mga ikinulong, mga tinorture sa panahon po ng marsyalo ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. At obviously yung sinasabi po ni Enrile ay kabaligtaran sa mga nangyari. Buhay pa ho yung mga taong mga ikinulong.
Ayon naman po sa kaugnay na balita mga kaibigan, ayon po kay Senator Bam Aquino, taliwas daw sa mga kaganapan noong panahon ng Marcelo ang naging pahayag ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Insulto raw ito sa pamilya ng mga nabiktima ng human rights violation ang pagtanggi ng mga totoong nangyari nang ipatupad ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang batas militar. Anya, mahirap daw sabihing walang na-torture at napakaraming pamilya noong panahon ng Marcelo at mas mainam na lamang daw na salip na palitan at balikan ang kasaysayan, dapat na lamang daw ay matuto sa nangyari noon. Alam niyo po, yung mga na-recover na pera ng gobyerno sa pamamagitan po ng PCGG, mga perang itinago ng Marcos sa ibang bansa at na-recover na ibalik sa bansa, ay ibinabayad po sa mga biktima ng torture, mga inabuso, mga human rights violations. Ipinamamahagi po ng gobyerno at yan ay patunay. Nagsusumigaw na patunay na itong sinasabi po ni Senator Enrile ay kabaliktaran. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa iba pang mga balita mga kaibigan. Sa balitang politika ulit tayo. Marami pong nagtatanong, Senador Bong Revilla na nakakulong ngayon ay tatakbo pa nga ba sa 2019 elections? Kaibigan, na ayon po kay House Deputy Speaker Prosper Puchay Jr., kinukumbinsi nila ng mga kasamahan nila sa lakas CMD, si Revilla, na tumakbo sa 2019 elections nang sila po'y bumisita sa kanyang kulungan kahapon. Inaasahang mag-a-anonsyo po si dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. ng kanyang magiging desisyon kung siya nga ba'y tatakbong muli bilang senador. Ayon kay Pichay, mahalaga sa kanilang partido si Revilla at pampito raw ito sa mga private survey. Sa kanyang karawan ng September 25, posible raw, o sa September 25, posible na raw nitong ihayag ang kanyang magiging desisyon. At sa mga nag-aabang po ng pagbubukas ng Boracay, mga kapatid, kampante po ang Department of Public Works and Highways na aabot po ang road rehabilitation program sa Boracay sa nakatakdang deadline. Sigurado raw na malinis na ang mga kalsada sa araw ng pagbubukas. Dapat daw na matapos ang bahagi ng 4.1 kilometer main road mula sa Cagban Port hanggang sa Elizalde Compound para sa muling pagbubukas ng isla. Nasa 490 million ang pondo, 490 million pesos ang pondo sa rehabilitation ng isla at madaragdagan pa ang pondo sa susunod na taon. Sa ngayon ay magpapatuloy pa rin ang rehabilitation sa iba pang mga lugar sa Boracay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Okay. Magandang gabi po sa ating kaibigang profesor at kasamang broadcaster na si Kuyang Pepito Pepsi Guerrero ng Net25. Nanonood po sa atin. Sino pa ang mga nanonood sa atin? At dun po sa mga nakasilip, wag po kayong manatiling nakasilip po lamang. Ang ating tanong na talakayin natin, pag-usapan natin, ay dapat nga bang bumalik na lang sa showbiz industry si Mocha Uson? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa isang press conference kasi mga kaibigan sa Malacanang, hindi po sa labas, sa tabi-tabi, hindi po sa kung saan saang restaurant, sa Malacanang mismo. Nag-press con po ang dating Senate President Aquilino Nene Pimentel at nanawagan po kay Mocha Uson na bumalik na lamang po ito sa kanyang pagsasayaw-sayaw sa showbiz industry. At wag na raw po itong isama ng gobyerno sa kampanya para ipaintindi po sa publiko ang federalismo, sapagkat ito raw na si Asek Mocha Uson ay walang kaalam-alam sa federalismo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa totoo po ay sinabi pa ni dating Senate President Nene Pimentel na tinuturing din pong ama ng Local Government Code
na puros kabalbalan at kairresponsablihan ang mga nagawa ng sunod-sunod ni Mo Kauson sa gobyerno at may kaugnayan po sa federalismo na nakakahiya na at huwag na raw magsayang pa ng anumang pondo at oras upang imintina si Mo Kauson sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bueno, kumo tayo po medyo hirap ang boses sa ngayong araw po, gabing ito ng Friday. Medyo magwawakas tayo ng maagaga sa ating palatuntunan para medyo makabawi ang ating boses at lumakas ulit, magkaroon po ng extra power ulit. Habang binabati po natin ang 4th year anniversary celebration ang Region 2 Riders Federation, R2RF. Ang kanilang, kailan bang kanilang celebration? October 13, itong taong ito. At sila po ay meron pong tinatawag na 4th year anniversary bonanza. Yan. Ang 4th year anniversary bonanza ay may pinangingimbitang raffle at ito po ay may raffle tickets sa halagang 100 piso at doon po sa mga bibili at susuporta, may chance po kayong manalo ng napakagandang motor. Crash na crash ko ang motor na ito Kawasaki Dominar 400cc. Pagkaganda-ganda. Ito yung nilabas mo ng Kawasaki after na ilabas po nila yung Avenger 220. Ayan. Sinundan po nila ng Dominar 400cc. Gustong-gusto ko yung motor na yan. At may nakataya pa hong CBR 150 or NMAX para po sa mga major prizes at marami pang ibang exciting na papremyang ipamimigay. Kapag kayo po'y sumuporta sa kanilang raffle bonanza, ay makakatulong po kayo sa pagbili ng kanilang rescue vehicle na magagamit po sa kanilang mga public service, obviously sa mga rescue operations ng grupo ng Region 2 Riders Federation. Suportahan po natin ito, ang kanilang 4th year anniversary bonanza. Bili po kayo ng kanilang tickets, halagang 100 pesos po lamang. Sino bang pwedeng tawagan dyan? Dapat may telepono yan para o di kay ano nga yung kanilang FB page para doon po sa mga viewers natin sa online ay i-message po sila, no? Ma-i-message sila. Bibili sila, mag-acquire sila ng rescue vehicle. Gaganda nung nila, gaganda nung kanilang pick-up rescue vehicle. Ang grupo nila ay napaka-aktibo po sa mga rescue operations. Suportahan po natin ang kanilang 4th year anniversary bonanza. Ang Leaders Philippines po ay may mga darating din pong ganyang pick-up para po sa ating mobile operations din. Ayan. So, yan po yung mga kaibigan natin sa R2RF, Region 2 Riders Federation. Once again, happy anniversary po sa mga opisyalis po at miyembro ng R2RF. Sino pa mga nanonood sa atin? Digna da Kuya Kompetente. Classmate, kumusta ka? At si Primong Iking. Engineer Ike Iking Boboyo is also watching our program. Medyo namamaos ako, Primo. Hello po, mate. Sabi niya, pakibati, batch natin. Thanks. Ang binabati natin ang batch, the Dragon Batch 1988 ng Naga National High School. Ayan. Kumusta na ang mga kabatch na sa Naga National High School? Batch 88. Ayan. Batch 88. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat nga bang bumalik na lamang po sa entertainment industry si Mo Kauson? Ano po sa inyong palagay?
Sumagot po kayo. Huwag kayong manatiling nakasilip ho dyan. Wala pong bayad ang pagsagot dito at garantisado pong babasahin natin. Ano? Ano po ang sagot po ninyo? Ma'am Violeta Medaflor at sino-sino pang mga nakasilip? Gilbert Dinyo. Kumusta ka na, Gilbert? At who else? Ayan, mga OFW. Napakarami nating nakasilip na OFW. Mga problema ng OFW, babanatan natin next week. May mga meeting tayo sa NBI doon po sa mga aksyong kailangan ng bahagi po ng ating pagtulong sa mga OFW yung may problema. Abangan po ninyo dito sa Palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. By the way, ang Kamaong Asero po ay effective Monday. Mapapanood nyo na po sa Pinoy Extreme Channel. At ito po ay isang sikat na cable channel na nasa Sky Cable, nasa Signal Cable, nasa mga major cable companies sa buong bansa, no? At abangan po ninyo yan. Hiwalay lang ni Mocha Uson yung bading na kasama niya. Ox na. Yun ang panira eh. Mocha pwede na unawain yung bading. Hindi. Ayan. Ang problema yata, sumusunod lang kay Mocha Uson yung bading. Di ba? Ayan. Sapagkat yung bading, tao lang naman ni Mocha Uson. Pero yan yung ating survey question. Ano po sa inyong palagay? Dapat bang alisin na sa gobyerno? Bumalik na lang sa showbiz si Mocha Uson? Samantala mga kaibigan, ang problema po natin sa mga bilihin, presyo ng bigas, presyo ng isda, gulay, karne, petroleum products ay napakatindi pa rin. Dinagdagan pa ho ng napakarami at sunod-sunod pong kalamidad sa ating bansa. Diyos ko po, bakit po ganito ang inaabot ng ating bayan? Nagtataka tayo bakit minamalas po ng todo ang mga Pilipino sa panahong ito. Lord! Diyos ko po, Lord! Ang mga drug lord, lalo pong namumunini sapagkat patuloy po ang pasok ng mga drugs, bulto-bultong drugs sa Pilipinas. Diyos kong mawain, Diyos ko po. Sana po ay tunay nang magbago ang Pilipinas. By the way, nais ko pong batiin yung ating mga kasamahan po sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, chaired and founded by our good friend, ating Tatay Doming Aspieras Cañero, at ang ating Vice President and Legal Counsel, Vice Chairman, Attorney Milanio Batas Mauricio Jr. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung ating kasamang Secretary General dyan ay si Roy Cañero at ang ating Executive Director ay si Jawar Sandoval na nasa Indonesia at nangakong makikipagkita sa atin sa first week of October. At tayo po'y natutuwa by the way sapagkat ang mga taga-Indonesia pala ay masyadong conscious sa mga online broadcast sa Pilipinas. At ang isang magandang balita po ay tanging ang Leader News daw ang pumasa sa standard ng mga Indonesians. Yan. Tanging ang Leader News Philippines ang pumasa sa standard, sa world-class standards na isiniset po ng mga Indonesians when it comes to online broadcast. Makikipagkita sa atin sa first week ng October ang isang kaibigan natin na Filipino-Indonesian na hangang-hanga sa ginagawa natin, Angeline, sa Leader News Philippines. Thank you, Sir Jawar Sandoval. See you. At siyempre, yung mga kasamaan po natin sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Nagpapasalamat po tayo sa pagtitiwalang binigay sa atin sapagkat tayo po ay itinalaga bilang spokesperson and public information officer ng Hukbong Federal Kilusang Pagbabago. Bueno, panawagan po doon sa mga nais pong maging bahagi ng tunay na pagbabago. Pwede po kayong sumali dito sa ating movement na ito na nagtutulak po ng tunay na pagbabago sa pamamagitan po ng pagtutulak ng mga bagong leader,
Hindi ho mga lumang leader, hindi po mga trapong leader, kundi mga bagong leader na posibleng mapagkatiwalaan po ng ating bayan come 2019 elections. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Koy Hipolito Laura, nanonood po sa atin ang ating kaibigan diyan po sa DCRJ. Magandang gabi po sa ating kaibigang Assistant Secretary Ramon RJ Jacinto, ang mayari po ng RJ Radya Broadcasting Network. Mayari po ng DCRJ at ng RJ FM 100.3. Yan. Sige, para medyo makapahinga tayo ng maaga mga kaibigan, tayo na po ang sasagot dito sa panawagan ni dating Senate President Aquilino Nene Pimentel. Dapat nga ba? Sa tingin po ninyo. Palagay ko'y dapat. Actually, hindi natin hinuhusgahan ang kakayanan sana ni Asek Mocauson. Unfortunately, may kasabihan na results speak for itself. Galing na po sa MTRCB si Asek Mocauson, pero pinupog po siya doon ng napakaraming batikos. Inilipat sa PCOO. Sunod-sunod na kapalpakan. Ngayon po'y naharap sa kaso sa ombudsman si Asek Mocauson at yung Drew Olivar na wala na pong ginawa kundi ang mga kabalbalan gamit-gamit po ang public funds ng Malacanang at ng taong bayan. Sa palagay ko ay marami pang mga Pilipino ang mas qualified o di kaya mas may tutulong. Especially in terms of the information drive patungkol po sa federalismo na isinusulong po ng gobyerno at isinasama nga po si Mocauson. Ang sabi ni Senator Nene Pimentel, walang naiintindihan, walang nalalaman sa federalismo si Mocauson. Hindi po ako nagsabi niyan. Si dating Senate President Aquilino Nene Pimentel na itinuturing pong tatay, the father of local government codes. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bueno mga kaibigan, oras natin 3 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. I think it's high time to wind up our program tonight. Happy weekend po sa lahat. Sa mga magna-night out, ulitin ko po, magtira po kayo ng pang-uwi po ninyo. Sa mga tatagay, drink moderately. Sa mga tatagay pero magmamaneho, nako, mas maigi pong huwag na kayong tumagay kung magmamaneho po kayo. At kung tatagay po kayo, huwag na lamang po kayo magmaneho. Marami pong batas ang malalabag po kayo. Mahigpit na po ang batas patungkol po sa anti-drug and drunk driving law. Malaki ang multa at may pagkakakulong the moment na kayo po ay masangkot sa namang traffic accident. Alright, sige. Nag-bomb scare regarding martial rally. Yandro Olivar na yan. Sabit na naman. Tarantano talaga ito. Nag-bomb scare daw. Ano ba, Koy? Nanakot? Nanakot na may bomba. Para yung mga nagrarally may magpulasan. Diyos ko pong maawain talagang, ewan ko. Mukhang napapanahon po yung panawagan po ni dating Senate President Nene Pimentel. Mga kaibigan, with that, of course, minimiti po natin ang lahat po ay kahit mahirap ang buhay ngayon sa panahong ito, ay manatili po tayong malusog, walang sakit, walang karamdaman. Kung may mga nararamdaman po tayong pakunti-kunti, let's keep ourselves medyo safe pa rin. At magpahinga tayo pagka napapagod. Siyempre, kailangan ng pahinga. Maraming tubig, maraming tulog, lalo pag weekend, pag gabi na, magpahinga na. Masyadong magpapakapagod pa. At ang tao po ay may katawang lupa lamang po. Ang katawan po ay tanging katawang lupa yan. Ang makina nga po ay napapagod. Okay? Sa ngalan po ng ating mga Leader News Patrol, kanina nag-report sa atin si Paring Gani Oro, ang ating anchor at News and Current Affairs Director. Partner Moya G.
ang ating Engineer Oliver Licop sa studio at producer, head writer Angeline Valencia. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat mga kaibigan. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na batas ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.